Ada nga dagos. Wa. Kailangan nakaset up ya. Tamsak na agad. Thank you. First honor. Bingo. Okay, ang bingo tayo isa. Wait man, ayos ko dahito. Wait lang. Apay. Ang pangit na set up di camera. Kas ang mata mo. Ko dahito eh. Ikaw lang sapat na tamsak dan. Thank you. Hello, kamusta ang ating Sabado Gloria? Sabado Gloria dyan sa Philippines. Kapatid, ikaw lang sapat na. Walang ligo-ligo kasi ECQ na naman kapatid. Thank you sa patamsak. Second honor. Salamat sa pagbisita. Yes, walang anuman kapatid. Kasi ikaw naman bumibisita din sa akin. So, bibisitahin din kita. Hala, ba't ayaw niyang mag-set up tong iPad na naman? Kumusta kapatid ang Sabado de Gloria natin dyan sa Pinas? Bingo! Makibingo ka ba't ading? Bawal ang bingo ka nung matan. Awan mati pa price tayon. Adapay na bati matkit dingam. Baka madingay ni Kuha ni Lolo. Mainit ang mata ni Lolo sa mga aktibidades natin. MLS opo. Capredi. Hello, hello Capredi. Kamusta? Kamusta ang ating pagngingilin? Ba't pa ayaw mag-set up? Isa-set up ko muna ta. Hey, don't disturb. Ipasli up to sa coast. Agsukat ka ti summer clothes. Okay, apay data ka pa lang agyan war ti summer clothes. Nala daw ah. So pagi da ang mungkuhan da pa lang nagir-irwar kaya. Hello, hello kapsat. Stoneheart na igorot. Thank you for coming. Kamusta ngay di what's our mga kapsat? Dandanin? Okay. When kapsat, sige lang. Paano ti premiere mo?
sama ti off ko man dagiti nga nagsasabat ti fan kas kada mini aircon awanan han nga mangag. Ibabangon ka sa Stoneheart iti premiere mo nakaano dito yung premiere mo ta tamsakan tayo man nasayat latta kaasi ni Apo kunana ni ka Freddy. Kamusta nga iti kwaditahan bang nahigpit? Di wala nang maliligo sa mga mga paliguan dahil ECQ na naman yata. O sa Manila lang. Ayan, nagbaba si Stoneheart Igorot ng kanyang premiere. Ayan, tamsakan nga natin ito sandali. Natamsakak ba da ito yun? Wait lang. Buti pa sila, panay ang premiere. Yung premiere pa pala ni sa amin lockdown. Nag-lockdown na naman pala dyan. Naku po. Hindi na natapos-tapos. Ayan, naka-in na din sa wakas. Tanada mo or no? Ay, hello Ate Lita. Good evening. Tapos ka na sa sa kusina. Taas ang kamo ko. Stoneheart, mas maganda nga sa'yo madalas LS. Sa amin, short premieres lang hirap makaipon ng watch hour. Ganun ba yan? Ag LS kamot agamin kapsat, apay bawal dito ayan nyo. Ang galing naman, maaga si Ate Lita. Saan ang lakad mo bukas, Ate Lita? Eh, di na yung multi-mini swimming pool. What do you mean? Sa church na. Sabi, okay. Pag nakaipon, pag nakaantay tayo at silita ng kasama natin, magbibinggo tayo. Meron pang natira sa ayuda ni Mayora. Mayora ng Laor. Eh, baka maputol, wag na. As usual, bundok ate. Pupunta kami ng bundok. Haan, kit di bawal ngam awan mapagprestuan sa cellphone maingay. Mga alaga ko sa araw. Kabsat may met adidigay. Ay, bawal ba yon? Yung LS na may mga bata. Mainit na nga ate. Yun lang. Maging repery ka tilabas na niya sa tiket ta. Magda-graduate na ako sa ganyan. Nag-aalaga ng mga tsikiting. Bakit Ate Lita, hindi ka pa nakapaglabas ng ng summer clothes niyo? 3 days nang mainit na.
Nagbabluff na ako. Ikot-ikot na naman ang aking wifi. Ang net. Huwag kasama ka naman. Thumbs up. Hello. Sino to? Ay, si Kamot lang gaya, Miss Heart. Ang kagaya nagdamsak na tayo. Nakapaglabas na ako nung Thursday pa. Oh. Sila amo hindi pa naglalabas. Ewan ko kung kailan sila maglalabas. Baka sa ano na naman, sa Monday na naman sila maglalabas. Tapos ura-urada na naman na ipapalaba at ipapapalansya sa akin. Diba? Nakakasakit ng ugat yun. Pang maramihang plancha. Thank you. Thank you sa patamsa. Yung Friday, walang nag-LS. Tahimik ang YT. Nagngilin nga di tao, di Friday. Meron mang nag-LS kaya lang mga silent. Walang mga nagpakita ng mga face lock. Pero tayo ng mga kasama natin, mga busy pa siguro sila o di kaya may pinuntahan. Wake up sa Stone Heart. Andiyan ka pa? Iwas ka muna, tipo, iwas muna tayo sa overtime na pakikinood-nood. Mainit si Lolo ngayon. Ang dami palang disabled. Ano ba term tayo, Ijay? Ado ti ikwa. Tinikat na ti harang na. Pagsweldo na pa yun kot inikat na ngayon. Iwasan tayo pa safety kasi unahan matkit din siguro nga awan ti specific matkit din nga rason nung siyempre nagiging gamin mo ni grabe nga kasada makibuya. Hello Chad TV sir, kamusta po? Hello sis, love. Hello. Salamat sa pagpunta sa bahay ni host. Ito si love. Nahuhook na ako sa mga mga videos mo. Kumusta si Kalilong na? Gawa na yung bahay. Hello Sir Chat TV. Good evening din po. Kumusta dyan sa Ilocano kagayang kabsat? Wen, Ilocano. Mang nagkukordagil Ilocano ka naman minsan di kam. Dati one word mo Ilocano. Agraap. Yung mga ganun ba? Kudak ni Ilocano sa ate. Ganun. Or na-adapt na lang. Mindoro, di ba? Mga Tagalog ang tao dyan, sis. Ay, bibigyan nga kita pala ng jacket, sis. Balikan ko sa Lunes, sis, si Kalilong. Baka sakaling
Malpasen. Ay, okay. Nakakatuwa naman, nakaka-bless naman yung mga sponsors ng mga ano, ng mga yero, ano. Nakaka Nakakatuwa na yung bang sa kabila ng kaguluhan sa mundo, mas marami pa rin yung nangingibabaw pa rin yung mga kabutihan ng tao, di ba? Kaka-bless sila. Umakay mo yung binidyo mo lang siya na ganun yung bahay nila, tapos ilang ilang araw nag-responde na yung mga gustong tumulong. Ayan, bibigyan mo na kita ng jacket, sis. Ayan. MLSO sa lahat. Celine Pangs, thank you sa patamsak. Winner na ako, bingo. Wala pang start ng bingo natin. Yes, marami pa rin may mga mabubuting puso, sabi ni Stoneheart. Ayan, dikitan natin si Silo. May mabuting puso, yan. Masipag din mag pasyal-pasyal ng bahay. Sorry, nanginginain si host ng mint. Yes, sis, nakakatawa kasi may mga tumulong talaga kahit ko konti, pinagsama-sama. Okay na. Kaya nga, tsaka yung kapitbahay din, sino yun? Yung kamag-anak din ni Kalilong iyon, sis. Gibahan na talaga yung bahay, as in, doon pa rin nakatira. Celine Fans, MLSO, sabi ni Stoneheart. Ay, hindi, si Celine Fangs pa lang Stoneheart daw, MLSO, sabi ni Fangs. Ayan na. Ready ka na, Pulse Liwak? O, madamang nga ginimpake pa lang ni Madam Ipals. Agi storage ti winter clothes. Then, agi unload ti summer clothes. Ganto dito sa Hong Kong. Ayan si Lin Fangs. Say love MLSO daw, sabi ni Celine Pangs. Mag-manual tayo, back to basic tayo. Pag magbikitan, parang bawal na yata magbaba ng bahay. Mainit mata ni Lolo ngayon. Masarap mag-share talaga. Masarap sa pakiramdam pag nakikita mo na may napapasaya ka, lalo na yung walang-wala talaga. Yes, true yan. Tsaka masarap tumulong yung mga taong ina-appreciate nila yung kahit kunting tulong na naibigay natin. Napakasarap ng feelings talaga. Sis, lumabuyom di alangan tribe, mas nakakaawa. Di ko yun kinaya, naiyak ako, pero salamat sa Diyos may mga nakapansin. Kailan yun na-upload mo, sis? Hi, sis, Fangs. Sabi ni, Celine Fangs Vlog, Nindia. Sabi ni Silog. I-search ag-up tayo, tapos i-search tayo na lang, i-manual tayo ngayon, kasi tayong magdikit. Parang delikado na yung nagbababa ng bahay sa stream, sa live stream.
Ay, ang katabi ni Kalilong. Oh, oo, nakakaawa. Paano kung bumigay na yun? Sabi ko, buti kung ang dami pumunting bata. Sabi ko, naku, pag sumusweldo lang sana ako. Eh, wala pa naman akong sahod. Buti na lang marami rin nag-responde si Sana. Sis Ipas, buyakan nyo di ko apanan nyo di balay na ni si Love nga dayto eh. Makapainggan nyo nga yung mga ano, yung mga taong hindi naman aksidenteng ibinidyo or what. Parang intended siguro ni si Love yun na i-video. Yun, marami nag-respond. Pakikita mo yung tuwang-tuwa si Kalilong, ano yung napakatamis niyang ngiti. Talaga naman lalo nung sinasakay niya sa kuwan, sa pasagad niya. Ano Tagalog ng pasagad sis? Hindi ko alam. Hindi, sige niya, sis. Oh, okay. Sila, si Stoneheart. Sabi, dikit na pala ako sa Love. Di ko nakikita notification mo. Baka sa oras ng tulog ko, check ko sa mga vids mo soon. Sabi niya, okay, today's 2 days mo na-upload yung alangan, yung ano, yung alangan tribes? May alangan tribes ba? Alangan? Ano? Ala, ngayon ko lang na-encounter tong alangan tribes. Ba't walang nag-notif? Baka pinakialaman na naman yung ano ko. Walang notif yung 2 days upload mo sis. Noong una kong pinapanood yung video mo, sabi ko parang sa Nueva Ecija. Tapos no, mga lately na lang na ano ko, Mindoro pala. Sa part na Mindoro. Opo nga kapsat, puro charity vlogger sinusubaybayan ko dati nung wala pa ako sa bahay. Kaya nag-decide ako na mag-set aside ng 10% sahod ko buwan-buwan para may share sa mga nangangailangan. Wow! God bless you, Stoneheart, na igurot. Iyan ang tunay na pagpapalain kasi pinapriority yung mga needs ng mga kapwa natin. Hindi man kalakihan pero at least alam mo kung tanging kayamanan ng isang tao is yung anong tawag nito, yung may pusong mapagbigay. Puntahan din kita sis, Stoneheart. Ay, kaya pala yung mga upload mo lately din ni Stoneheart, nakita ko rin, puro mga charity, mga charity vloggers. Marami rin dun yung mga na-mention mo ng mga nagsusupport din ng mga in needs. Who's I'm back? Galing sa premiere ni Kathleen. Ay, nag-premiere pala si Kathleen. Di bali, ano natin. Replay na naman yan. Yes, host. Pagpatuloy mo lang yan. Kasi, ipon naman natin yan eh. Kumbaga, kayamanan iniipon natin yan na later may reward naman tayo dyan. May Steinhardt, Igarato MLSO, sabi ni Stoneheart.
Tamsak ate host, balik ako maya ha. Mag-play lang ako ng mga uploads. When sige kabsat, Adele and Joel Vlog. Salamat sa tamsak. Manang Epals, sabi ni Igorata 501. Nako, lagot. Absent tayo sa premiere ni Kathleen. Masipag na bata yun si Kathleen, ano? Kasipag mga isda. Ilan na yan? 8:46. Hello, Epals Liwa. Nakailang oras ka kanina? House bingo. Ti mga bak, ti may sasanto ak maturog. Maturog man ang bagbagang pagkuhan. Masapa pa eh. Anong oras na ba? 9:47. Papadam na bigat ko ah. Adding device. Paano nyo nabigat? Babalikan ko sila sis. Oh, sige. Wait tayo dyan sa mga uploads mo sis Say Love. Yung mga masarap tulungan. Hello, sis Ilvana Carillo, Tamsak. Thank you, Tipa Tamsak. Kapsat, kumusta? I heard some bad news, Kapsat. Kasanungay. Hala. Sana naman maayos yun, Kapsat Ilvana. Ano? Hi, Kos. Ay, okay. Hi, Kapsat Ikarata. Kamusta, Kapsat? I think Igorota is doing good. Pag-hi ka nyo ating Igorota 501. Mami Elvana Carelio, MLSO. Sabi ni Igorota 501. Makapakwamat, makapaputang mutik ko Mamoni, gayam, nakaka-stress. Nanakap sa Tilvana, makapa-stress. Parang ayoko. Gusto enjoy ko na lang ang ano yun, may notif. Sinong nag-upload? Ano itong binaba mo sa Tilvana? Premiere mo ba to? Or yung bahay mo? Or upload mo lang? Sino bang hindi dikit kay Kapsat Ilvana dito? Parang dikit na tayong lahat eh. Anyway, baka pag may bagong dating, ayan, ang bahay ni Sis Ilvana.
Mamil ba na MLSO? Sabi ni Celine Pangs. Ay nga Celine Pangs. Agpabinggo ka na bigat? Igorot. MLSO. Sabi ni Celine Pangs. What time ka agpabinggo na bigat, Celine Pangs? Tunglong chow. Tunglong chow? Napintas ijay. Promise. Maminduwa kayo lang aglugan. Ay nga may pagluganan nyo dito sa Iwanho. Pag-start kayo sa Iwanho niya. Napintas ijay no sa Iwanho kayo mag-start. Maminduwa kayo mag-ferry. Apanak ba't lang manan no Monday sa ijay? Ulitan ni. Celine Pang's Vlog, LSO, sabi ni Garota 501. Dagamin nga partnerhan mi nga nabuhan nga naapanan, hindi na pang kami tong long chow. Tapos nagkakawatak-watak kami, nagkakadua. So, tinapanan mi lang pati dyan, ayan nga ti stone mark na anong tawag doon, basta tapos sa kuweba, hindi na namin napuntahan yun. Masarap magpunta sana doon. Hindi na namin napuntahan. Bisitaik man ni Elvana. Madi kami unay gayam dikit. Madi kami gayam dikit. Sabi ni Stoneheart. When sige kabsat, bisitaam lata. Ado ti ayuda na ni Sis Elvana. Dikitam lang ni Sis Elvana. Na adutitod na nga ayuda. Sa Iwanho ferry kami host 1 sa Iwanho. Then ag ferry kayo mapanti kwa. Nya pa dyan may isang papanan. Basta mamindawa kayo ng aglugan. Kaya nagpintas. As in, nagmet nga overnight ni dyan. Promise. Parang sa ni napangkadyayan. Parang sa ni Green Island. Green Grassland. Parang ganun din. Pero may mga pagkakaiba. Yung cave ang target namin. Di ay garud din nga napanan. 81st nga napanan mi. Iso nga, baka Monday, agsubli, makijoin na kadagiyay nag-overnight. Ada di nag-camping ag-camping no bigat, ag-overnight ta ijay. Then sumurot ak by Monday. Ta isa ti papanan mi jay cave. Hindi ko alam yung exact location ng cave. Pero yung sa Tunglong Chow, okay lang. Hindi naman siya yung malayong malayo. Basta ferry ka lang. Aminduwa nga lang from Saiwano and then apang kaiti. Ewan ko anong ferry. Tapos pero at least parang mas malapit sa mga taga Hong Kong Island. Marka Pungay TV, hello sis, pasali po. Sige, join na kabsat. Nakakaintindi ka ng Ilocano? Marka Pungay. Bakit Marka Pungay? Ganda naman. Mata mo yung mapungay. Marka Pungay daw. Ayan, add na kita as moderator. Makipaglaban ka na dyan, kapatid. Baka hindi mo pa sila dikit. Marka Pungay, MLSO, sabi ni Celine Pangs. Yan, dikit-dikit Taising na. 8 million in the house. People, pure Tagalog from Quezon Province. Quezon Province from Infanta, Lucena.
Ano bang Quezon? Lucena, no? Oo, yung mga taga Lucena. Dan na kay Ilvana Lopez. Ay, okay. Sige, makipagdikitan ka na dyan mga kapatid. Sa mga kapatid natin dyan. Sila, bahay po. Sabi ni Ilvana. Si Stoneheart, tapos na daw sa'yo, Kapsat Ilvana Carillo. Para na busy na si Silaw. Ang ganda ng mga content ni Silaw ngayon. Promise. Buhay, mga lahat ng upload niya, mga buhay probinsya, mga daily activities din lang niya doon. Pero napaka-organic na ano. Walang edit-edit, parang diretso na yung kanyang video, parang diretso upload na. Pero at least nakakaano naman. Totoong totoo. Walang mga pag-gimmick-gimmick na ano. Nagre-record din pala si Amo. Mga pungay, balikin ko po kayong lahat. Di lang po ako marunong mag-direct. Mag-direct, promise po. Babalik po ako lahat sa inyo. What do you mean marunong mag-direct? Direct. What do you mean mag-direct? Dikitan nyo daw, dikitan nyo si Mark Kapungay TV. Kumbaga unahan nyo na siya. Tapos, babalikan kayo. Mag-iwan lang ng bakas, ganun. Numendi host, apanak tambayan jay sunset, ijay Bramer Hill. Sino ti papapanam ijay Bramer Hill? Ijay ti tambayan mi kaya? Ijay ayan ti kuwa nga diya, bat-bato nga dadakkel? Ijay pagtamtambayan mi kinda man ang Nora. Baka maamom naman ang Nora. Pakisupport nga din si Always Dong. Always Dong, isang sorry blur pero nag-stop muna dahil sa study niya, pero sana may manood pa isa-isa para di ma-stop channel niya. Ay, anong channel niya, Kapsat Stone? Dong? Always Dong? Si Always Dong? Hello, Ma'am Jinky. Kamusta ti Sabado di Gloria tayo dita? Bawal yata, bawal ti ag-out. Kaya naman ang ginawa sa bahay. Binuhay yung Jetmatic. Dinalusan da di igid-igid. Nag-ipakpak da ti plywood. Inkabil da di inflatable na swimming pool. Di parang lumabas din sila sa Karayan. Si Smart Kapungay TV MLSO, sabi ni Garata 501. Always Dong. Garimin, ikot man. I-take note ko man, Always Dong. Wait lang. Dito. Si Always Dong. Tapos si Marka Pungay. Di kasi ako makapagdikit ngayon. Kaya ililista ko, didikitan ko kayo mamaya pagkatapos ng LS kasi hindi gumagana yung isa kong gadget.
hindi pwedeng igala daw according to mga monetize na mga hustler. Bawal igala ang main pala pag naka-LS. Mapapalo daw tayo ni Lolo, di ba? Thanks host Kapsat, sabi ni, walang ano man ading basta kaya. Ay, kaya't kung makichika, kaya lang busy pa. Okay lang, sige. Do your work. Tap numalpas. Awanti panunutom no bigat no off ka ngay. Miyat numalpas mo anin data work mo ta. Awanti mang badbadar kenyan o rumwa ka madamdama or no bigat. Ito pa panunutom mo lang na trabaho no ko. Di ba atin pa lang 2 araw pa lang sunod-sunod. Oh my gosh. Butas na naman ang bulsa. Ay, na-search me lang. Host, Pinta Sunset. Yes, napintas EJ at saka um, baka EJ, baka kakadwa naman ng Norma Dagita, manang Nora. Norang ipuy asan. Baka mamom. Tusok si, salamat, taga-bundok Silvia. Sikamat lang si Kwakabsat, umisam ka Silvia, agasam, agasam ba kita? Umisam ka Silvia, tapos taga-bundok Silvia, may mesa siguro dahito ikon ko na. Ay, nako, agawaam, epals, dita takwa, agbinggo tayo. Papanan nyo Levi's no bigat. Ag-hike da ka no bigat, epals. Papanan nyo gayam no bigat, epals. Tunglong chow ni Levi's. Siyak naman day ak tunglong chow. Sayang hantay nga kwa. Kung wala lang sana akong appointment bukas, sasama na ako sa tunglong chow dun sa mga ka-groups ko. Pero may appointment ako eh. By Monday ako susunod sa kanila. Napayag ko pa ha. Collection ka di about sunset. Yan. Nasa bahay mo na raw si Dorota 501. Sir Mark Kapungay. Nanonood na si Ma'am Igorot sa 501. And hosan niyan amo. Ay, okay. Kunak no. Gimin, duman ng Nora. Steady. EJ Dangay. Ang tamtambay. Si Brimer Hill. From EJ bus station. Gumato ka lang bus seat. Mga 10 minutes to walk. Dati creek ijay ngumato ka din nagpakastay di Mount Butler nagpakastay ijay I don't know no niya papananaragyan nga daldalan basta pakasta lang ijay ayan ti morning walk garden nga diyay adangay lagi nagdadakkel nga bato ijay lang agtamtambay and then ijay nga agluto ada pa ti mini falls ijay na adikot no summer no kasi yung summer nagmayat agdigos. Nung ano, di pa panan mi, mabakantian kami itikwa. Daydayon mi isudat jay.
Kaya na wala pa ako upload nun eh, nakorap di memory ti sitik nga, lagi di na nabidbidyok eh. Ayan, thank you po. Nailista ko na po kayo, tapos puntahan ko po kayo isa-isa. Yan na nga ang maganda ngayon, ano, Sir Makapungay. Kasi parang mainit ang mata daw ni Lolo ngayon sa mga ganito yung mga aktibidades natin sa mga live stream. Yung mga nagbababa ng bahay, parang hindi na maganda. Kumbaga back to basic na tayo, yung i-search na lang natin, mag-out tayo dito, tapos i-search natin yung YT ng kasamahan natin dito. Kaya mag-take note na tayo dito sa mga channel, saan natin puntahan. Kasi isang pinagbabawal daw ni Lolo pala yun. Maraming man apektuhang monetized channel sa mga ganong activities. I don't know kung gaano katotoo to, pero nag-iingat lang tayo, kapatid. Salamat, taga Bundok Silvia. Sino pang hindi mo dikit dito, taga Bundok Silvia? Sigurado si Sir Marka Pungay, hindi mo dikit. Dikitan mo na to, kapatid. Kumakanta pala si Sir, nagre-record pang Sunday worship nila bukas. Salamat Marka Pungay TV sa iyong pagpunta dito sa bahay ni host. Pupuntahan din kita bukas siguro. Sige po, alis na po ako sis. Dikitan ko na po sila isa-isa. Sure. Sige sir. Didikitan din kita pagkatapos ng LS ko, promise. At least, nailista ko. Marka Pungay TV. May TV pala yon. Salamat sa pagpunta. Salamat sa pagbisita. Balik ka ulit ha. Sabi ganun na. Hello, Manang Norma. Tamasaktan. Thank you sa 3 heart. See you tomorrow. Yung ginatang mo, Manang. May chicken na ako dito. At saka dahon ng sili. Konting beans. Spare me a little love. Naku, nag-LS din pala si Sis Maureen. $6 million in the house. Thank you so much. Pero nagka-LS pala si Sis Mau doon. Paano ko kaya dadalawin? Nakalak ang aking iPad. Pangdalaw ko kumakanya na. Wait na.
Ayan. Jonas Tugay. Sino tong Jonas Tugay? Uy, may account si Jonas Tugay. CJ. How are you, CJ? Sir Mark Kapungay TV, dan nasa bahay mo. Nag-out ka nun, Igorata 501 ni Sir Makapungay, Mark Kapungay. Para dikitan kayo isa-isa. Baka andyan na rin. On the way to go, nasa bahay mo rin. Ay, hala. Bigyan kita ng jacket ha, Jonas Tugay. Yan. Meron ka ng jacket, Jonas Tugay. Jonas. Okay, second shock viewer mo. Aba, Jonas. Aba, second viewer mo. Thanks, host. Nakioso, haha, sabi ni Jonas. Ano to, bagong account? Ano mabaling? Nagkoti sa bali, dito nga. Ngayon yung nakain lang isulatan ti amunan nga ngapapananin inyong dito yan nga iPaden. Ayaw na niyang umalis doon. Apanak to no bigat dito Jonas to kay nga dito eh. Kanya tatatako ah. Bawal ka nung nga gumala iti main account once nga naka LS. Mapapalo tayo ni Lolo. Okay lang, host. Ang gwapo naman ni CJ dito. Ka na nga lang dyan siya. Oh, sleep na ako. Hihema sa pack. Ring bigat. Well, sige. Kapsat. Igorota 501. Sa paom pa ko. Makita mo dyan. Ala Australia nga. Agurura nga view. Ditong Long Chow. Dito Australia. Medyo top moon grassland. Kat bagadang Switzerland.
Enjoy mo to tunglong chow. Isuti maganda nga Switzerland. Ay, Australia. Little Australia. The best camping site. Kano ti Hong Kong but then. Kapintas tamot ami. Kakaroon di top moon ko. Good night everyone. Sabi ni Adi Igorot. Masapa ka nung nga maturog. Panagyagyag king no bigat. Baka halos agsarunon to ti upload tayo si Cade na mapanak by Monday. Noowan ko mga ti appointment ko bigat. Baka ijay tong long tsawa kamapan ko ma. Agkita ta ijay. Ang damat gaminin mo na nga na naoohan na ni host. Kaya yun. Monday ako pupunta. 9 na kano ti First Street ti Ferry. So masapa kami. Yes. Tapos baka sigurado okay dyan sa Saiwan Ho. Pero baka doon sa next ferry station na sasakyan yung baka pila. Grabe, ang haba ng pila kaya dapat lang na first trip kuhanin nyo. Tapos yung pagbabalik, may time din, may ano pa, may curfew yung last trip. 5:30 yata. Pero at least na lang yung first trip. May enjoy yung mod, okay lang. Ay, hello, Aring Ruel Mostales. Ayan na, yung hindi makapasok ng kanyang main account dito. Kinugtaran ka no ni host. Pero baka accidentally na press ko nga yung black. Sino nga iti mangin amo no kasano isublipiman ngay ni Mostolis vlog ngay. Inpadas man din bagam. I-unsubduct and then madinga talaga. Uri i-unsubduct pa kaya din mosto. Madina? Is in? Ala, ano nga pindot ko ijay? Ala, sorry. Ayaw na talaga yung main mo, pero apingigirid makikita ko matikwam. Ay, ikaw lang ang hindi. Pero makikita mo di comment ko iji video. Sika lang te talaga nga makain kinyak. Kastakan Rupa Jonas no bumarohos. Kastamat pakita jay up. Ay, pwede. Unmat, di man hanmat nga po Pakita mo't lata jay Rupa na. Gwapo. Hap inala na ni mama na, inala na ni more on second sati inala na. Present me shock na nung Mostolas jay bingo damdama. Duwa nga account ako mati usarin na ni Mosto. Thanks Tita Jinky. Sabi ni Jonas. Anong content mo dun Jonas nga eh? MLSO to all, sabi ni Mostoles. Sige, bingo na. Bingo na. Drop your words. Sinong sasali? Parang tatatlo naman tayo dito. Ellen, pals, wala ka pang binibigay na number Sa messenger ko, iyan mo yung number. Forward mo. Madam maluto pa lang, hehe. Digisit ka no. Naligo sila sa digisit. Siguro tatay lang daytay niya. Kuha lang nila kanina yan. Digisit na yan.
Winnie, you make it bigger than that of your papa. Grabe. Mamaya si Nami na rin, meron ding account. Stoneheart, thank you.